Magandang araw po mga kabayan, ako po si Kuya Nance at nagbabalik po ang Paano TV channel. Ayan, sa video na ito po ay i-feature natin ang isang YouTube tool na magagamit natin para madagdagan ng ating watch hours at ang ating mga subscribers. Ayan, at ma-hook up din ang ating mga subscribers na manonood sa sarili nating mga videos. Ayan po. So, ang tawag dito ay end screen. So, ang end screen, hindi ko pa mapapakita sa ngayon. Pero, tingnan nyo na lang po yung ating video tutorial na ito. At ito po, mga kabayan, ay gagamitin ko po, ay hindi po laptop. Ang gagamitin ko po ngayon ay ang aking cellphone. Okay, so let's go mga kabayan! Okay. Mag-e-edit tayo ngayon ng video na lalagyan natin ng tinatawag na end screen. Okay. Ang maganda nito mga kabayan, yung end screen kasi na magagawa natin ay 4. Napapanatili natin na naka-hook up yung viewers natin sa channel. Okay, sa ating channel. Okay, this is a good chance i-type na natin yung YouTube na website. Enter lang natin. Okay, at pagkatapos ay isiguraduhin natin na nasa desktop mode siya. I-tap lang natin itong triple dot dyan sa may upper right corner. At scroll down lang natin. Pagkatapos ay i-check natin itong desktop site. Hintayin lang natin na mag-update. Okay. So, yan na. At pagkatapos ay pupunta na tayo sa ating channel. I-tap natin itong YouTube Studio Beta. Pagkatapos na nating ma-tap, dito sa lower left portion, ang pinaka-last na icon dyan, ay i-tap natin yan para makapunta tayo sa ating Creator Studio Classic. Yan, skip lang natin. Yan, at saka nandito na tayo sa ating Creator Studio. Okay, mag-e-edit tayo ngayon ng video na lalagyan natin ng tinatawag na end screen. Okay. Ang maganda nito mga kabayan, yung end screen kasi na magagawa natin ay 4. Pwedeng 4 po. Yan, na end screen. Sa cards ay nakagawa tayo ng 5, pero sa end screen ay 4. Okay, so ang gagawa natin, siguro yan, paano TV tutorial, paano gumawa. Tap lang natin yung edit. At pagkatapos ay nakikita niyo sa medyo center ng screen niyo yung end screen. Yan. In between ng audio at saka yung cards. Yung cards mga kabayan, nandyan sa description sa baba kung paano gumawa niyan. Okay? At saka itong video na to na paano gumawa ng subscribe button sa videos ninyo ay maganda din po ito mga kabayan. Nandyan din po yung link sa description sa baba. Okay po. So, itap na natin yung end screen. Okay. At pagkatapos, para hindi tayo masyado mahirapan, ay mag-choose tayo ng template. Okay. Use template lang tayo. Gagawin natin itong third. Okay. Tapos, scroll down lang natin at press natin yung select. Yan. So, meron na tayong dalawang end screen. Pero yung isang ito ay choose a video or playlist ay blank pa po yan.
So, dito sa medyo center ng right portion ay i-tap natin yung parang pen na icon. Tapos, mag-choose tayo ng video or playlist. Siguro ay yung isang video muna. Yan. Stop uploading videos. Kasi tutorial din kasi ito. So, tap natin yan at saka scroll down and then i-save natin. Okay. So, yan na. Na-save na natin. Mayroon na tayong isa at saka merong dalawa. Yan yung subscribe na Paano TV. At saka yung isa ay yung stop uploading vlogs. Okay. Kasi apat, dagdagan pa natin. Add element lang tayo. At video or playlist. Create natin yung video or playlist. May tatlong options dyan. Itong third option, yung itap natin. At pagkatapos ay, kasi may video na tayo, try natin yung playlist. Tap lang natin yan. At dahil yung video ay about sa tutorial, itong playlist na Paano TV YouTube tutorial yung itap natin. At create element lang na button. Pagkatapos ay i-drag lang natin. Siguro sa medyo baba. Pwede din sa center. Pero kasi may mga messages pa dyan sa video natin. So, dyan na lang siguro. Okay? At pagkatapos, for this tutorial, dagdagan pa natin ng isa. Pwede namang tatlo lang. Pwedeng dalawa lang. Pero for this tutorial, gawin nating apat. Okay? Itong channel mga kabayan, yung third option, ay para po to sa inyo. Kung gusto po ninyong i-plug natin sa end screen ng aking mga videos, sa mga susunod na mga video ko, ay paki-comment lang po sa baba na gusto po ninyong i-feature ang inyong channel. Ayan. So, free po yan mga kabayan. So, first come, first serve basis na lang. Yung sa video na to ay pakitingnan nyo sa taas. Yan, yung card na yan ay isa sa mga YouTubers na nag-request na i-plug ang kanyang channel sa aking video na ito. Okay? So sa inyo naman, end screen po or card kung gusto po ninyo. Mag-comment lang po kayo sa baba. Yan. So dito tayo ulit sa video or playlist at saka choose a video at siguro ay try natin itong dito na lang siguro yung isa para naman ma-shift yung attention ng iba. Kung ayaw na nila sa tutorial ay ma-shift yung attention nila sa ibang mga videos natin. Ang maganda nito kabayan, ang benefit talaga nito ay napapanatili natin na naka-hook up yung viewers natin sa channel. Okay? Sa ating channel. Okay? This is a good chance na madagdagan yung ating watch views o watch hours sa ating mga videos. Ayan. So, i-drag lang natin ulit at ilagay natin dito. Okay. So, mayroon na tayong apat. Natapos na natin. Okay. Scroll up natin at i-save na natin. Ayan. So, itap lang natin yung save. Tandaan natin itong ating video na ginawan. Paano gumawa ng subscribe button watermark sa lahat ng inyong mga videos. At isa pa pala, ayan, ipapakita ko sa inyo ito sa baba na mag-a-appear yung inyong end screen at around 18 minutes and 31 seconds hanggang sa matapos na yan. Okay? So, yan po. At i-save na po natin. Okay, so all changes save. Kailangan po ay nakalagay na all changes save. Alright, so nagbabalik po ang Paano TV channel. Ako po si Kuya Nance. At sana po ay may natutunan kayo sa ating ginawang tutorial.
kung gusto po ninyong tingnan yung ating ginawang end screen, ay nilagay ko po yung link sa baba ng video na ginawa natin ng end screen. Ayan. At itong video na to ay meron ding end screen. So, tingnan po na lang po ninyo. At sa ulitin po, kung gusto po ninyong i-promote ang inyong channel ng libre, free lang po, wala pong bayad ito, ay paki-comment lang po sa baba. Huwag din kalimutang i-like at i-subscribe ang ating Paano TV channel kung meron po kayong natutunan sa video na ito. Sa susunod po natin na mga video uploads ay kita-kita po tayo ulit. Paalam!